Kasi pag sinabi nilang Pampanga, sisig agad ang alam mong pupuntahan. Sisig ni Aling Lusing. Ano ba mga kabalen? Welcome to Where in Pampanga. For today's vlog, sino bang hindi nakakakilala sa Sisig Queen ng Pampanga? Guys, samahan niyo po kami bagong-bagong bukas na Aling Lusing Sisig dito sa May Angeles City. So tara, let's go! Ako po si Carmina Pangilinan, third generation ng Aling Lusing Sisig. Kasi noong 1974, si Lola Lusing pa ang nagtitinda noon. Nagtitinda-tinda siya sa may istasyon ng tren, sa may crossing. One time daw, nasunugan siya ng tenga ng baboy. Alam mo naman yung mga matatanda, ayaw nila ng may nasasayang na pagkain. So, ang ginawa daw niya dun sa tenga ng baboy, tinadtad niya. Tapos, sinet aside niya yon. Nagsangkap siya ng asin, paminta, betchin, kalamansi, konting atay ng manok. Tapos, yung tinadtad niya na tenga ng baboy, nilagay niya dun sa sinangkapan niya. Tsaka nilagyan niyang konting sibuyas. Pinatikim niya, nag-click. So yun, hanggang simula ngayon tatawagin kitang sisig. Di ba yung sisig sour? Sa kanya, sisig baboy. So yun, talagang nag-click na nag-click. Ayun nga guys, napakaswerte natin dahil isa tayo sa mga unang titikim ng mga pagkain nila dito bago pa magbukas officially ang Aling Lusing dito sa May Santo Enchero. So again, ito yung mga iconic na dishes available dito po. Of course, we have sisig, we also have chicharon bulaklak, meron tayong ensalada, pako, and then meron tayong toko at baboy. Tikman na natin to guys! Next guys is ito, again, chicharon bulaklak. Look at this. Ay, sobrang saya ko. Naiwan sa aming magpipinsan ang legend na si Aling Lusing. Iniwan niya sa amin ang sisig. The grand opening of our Aling Lusing Santo Enchero new building. I am so thankful to so many of you who have been with us every step of the way. Pasyal po kayo dito sa aming new branch, 556 Santo Enchero Street, Barangay Santo Cristo. 9 o'clock a.m. till 9 p.m. Try nyo po. Maganda po yung ambience namin. Tapos meron din po kami sa Clark. Kung nasa Clark kayo, sa Clark kayo magpunta. Meron din kami dito sa Dao. Kung nasa Dao, meron din kami 2 branch doon. Siyempre, sa main branch. Huwag nyo kakalimutan din.